magkaka-baby na uli kayo. Congratulations! Thank you very much, Doc. At ikaw naman ha, cute little boy. Matutuwa ka. Magiging kuya ka na. Sunshine, my only sunshine. You make it happy when skies are gray. Excited ang anak ko ah! Ayos na ba? My God, mo to. Ang mga toys ng kapatid mo. Hey! Uy! Nariyan na! Tinan mo! Ang ganda, no? You are my sunshine, my only sunshine. You make it happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Michael, gising na anak. Malilate ka sa school. Mami, may naisip na akong pangalan sa baby. Talaga, ano yun? Sarah. Sarah? Wow, ang ganda naman ng name na yun. Good morning, Sarah. Good morning din daw. O, maligo ka na. Bye-bye, Mami. Bye-bye, Sarah. Hi, Michael! Doc, kamusta ko? Ben, may problema ang bata. Daddy, kailan ko po makikita si Sarah? Ah? Hindi pa kasi pwede eh. Kasi... hindi pa Michael, sila- halika na. Kumain ka na dito. Dadating na yung service mo, di ba? Kain ka na. Okay ka na. Daddy, ba't hindi ka nakapang-office? Kailangan ko pa kasi pumunta sa ospital. Kailan po dito uwi si Sarah? Pag pwede na. Pag sinabi ng doktor na pwede na siyang umuwi, makikita mo na siya. Di ba, Maylin? Ay, Kuya Ben. Nandi, pagdating sa ospital, huwag kang malikot ha, baka magising si Sarah. Baka, di ako malikot ha. Ikaw Michael, ano nangyayari dyan? Wala po. Kuya Michael? Kuya Mike? Kuya na lang.
Michael, dito ka lang ha. May pupuntahan lang ang mami ha. Nandi, tara hanapin natin si Sarah. Ha? Bilis. Nandi, nanap mo ba si Sarah? Di pa nga eh. Magkakamukha kasi silang lahat eh. Paging Dr. Tan, you are needed at the NICU. Paging Dr. Tan, you are needed at the NICU. Ano kaya ginagawa nila kay Sarah? What is the vital sign? Cardiac rate below 90s. Respiratory rate below 20s. Patient still cyanotic talk. Pressure, 20/4. 20/4. FiO2, make it 100. 100. Okay, continue sa bubaging. Hook the ventilator. Still bradycardic, no? You are sunshine, you are sunshine. You make me happy when skies are great. Never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Sunshine, oh sunshine, you make me happy when skies are great. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Sunshine, my only sunshine. You make it happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Gusto kong iparin ang tayog ng ulan. Gusto kong sisirin ang lalim
ang tuktok ng bundok, tuklasin ang hiwaga, sa puso ko'y bumabalo.